Hi everyone, LucyLight here. How is everyone? I hope everyone is having a great day today. Yes, so today I'm just going to share to you a very simple video. Yes, yesterday it was my father's birthday, so I planned a very simple surprise for him yesterday, and now I'm going to be sharing to you this video. So without further ado, let's go check it out. Happy birthday! Kantay mo ay, napatay ka. Muli isang bata yan. Gan, nagsindihan. Uy, kaya ko na plan. At least wala pala butanay bla. Wala kimutanay. Hindi, lang mo. Ay, ayos sa kablo. Dapat may... Hindi lang may taray. Haring sulod, dali lang. Eh, ano man yung hangin niya? Pasaway. Sa kanwas sa Domingo may harapan din. Okay, yara na, Paps. Okay. Lecture. Lapit na si mo cake ko. Na, nga, very simple. Palapit tabi mo yun. Yeah. Ay, grabe. Uy, bakit? Abo, nilong ka pa dyan. Dog na naman. Dog huyok pa lang ko nung. Kinaduklaan para hindi kami kakaon. Ang wala di ka simple pa kung mga cake pa. Pero ti siyempre sa kadamdamo sa mga tinuig nga naglipas. Ang Ginoo, gida may pagpakamayo. Pati ka. Pati ka ba? Ay, ka pa nga up sa pati. Okay, stability ko siguro. Ito si stability. Kita mo na siya. Kita mo yung face lang tawa. Face mo bala? Dahil nakibot ka sa tsura mo. Dog wapo. Lalo, ay hindi ko mapangudaman kung nasakon na gagawa ko ba. Hindi na siya madala sa kwan, sa magaya panawag ka. Sa Photoshop. Sa Photoshop. Ini yung Oo. Kapati ka man balambal mo, ginapakamayos ang Ginoo ang matutom nga nga alaga dyan, di ba? tiyamak mo naman yung may sponsorship naman sa Domingo to. Ay, wow. Oo. Di, wala pa natapos. Tantaway, silingan ni Mutsura. Way ka sa may nakita. Ari yung hindi ko na
Ay. Oo. Ganun take mo ni. Ano dapat pudyutol mo pa mga kandila pa pudyutan mo mga kandila bla pudyutol mo oh. Isa kakas uy ang ba kuya pudyutol kasakit ako tugal oy sa liwaton naman na sa Abril pa pindi pagyaboy nan Tao na ta. oo, tayon pudyuta pag hindi mo ngalan. Uy, gilaga ba? Oy, oy, nagubagi guba mo. Ano ka ba? Hinailang tali. Uy! Oh! Wow! Dirty na, di mo na pwede makako. Guba yan cake mga kabiyanan. Te. Simple, pero... Amo lang masimple gani. Simple pero ti amo lang ba sige no. Kwarta. O, may nagpliti na po sa kwan. Alam mo na. Kalaputan ni Plambunaw ka. Lain pa. Report. Anong mambal mo? Ano mo sa'yo? Salamat din sa sponsorship. Sponsorship naman. Hindi ka magpapasalamat tulo sige. Pero sa totoo, honestly, kapasalamat na ko sa Ginoo kay nakapagpintay puso. 5'8". Gara na akong edad nga 58 tungod sa ginposting sa akong anak na babayi. Wala ko nag-post ang edad mo ha. No lang tuya. Memoreto. Nato sa mga galeri, kung pinabudyot nila. Anyway, salamat gid sa kay Tata, sa kay LucyLight, sa pamilya ko nga nagasuporta sa ako. Sa panang-panang na Wala mo man ginataran. Ah, Hindi ya siya wala ko ginambalan ikaw ya. Siya wala yung kuntati mo music. Ganyan. Lord, salamat sa sining nga pamilya, sa mga nagasuporta. Ano nga, hindi na niya mo mababon ko, may arap ko din naman ako. Oo may harap pag ina. Amen. So, pinabalik ko rin ito sa kaya. Alright.
have shared. And please do support me by clicking the subscribe button and the notification bell so that you will be updated whenever I upload a new video. So this is me, LucyLight, and I'll see you next week. Bye!